At tatayo ito'y aming kakapsat at tuwintay tunggari, umay kasaryaan, kukadaan, wiki, sintanat kandidata, umay kapista, si barangay kayo at inaw. Matapon na ron at ang isang kamay sa tayo ang mapanmakidayalog at naging opisyalis sa barangay. Wen, mayatang, kami kasaryaan at kukadaan ng pagkain natin sugal, magdadaan ng ubing kinagsubo. Well, nakay Goryo, sinisig at dadaelan na bisibidad sa biting lalaki na kisi-kisi nga nakabikini. Tingin sa nagkandidata at mag-iulumen, nagkasal na nagpanlugan yung napanglaw. At nag-itintumit na ang politiko at may pagkaso. Natayo na napanglaw, at natayo tulain at may pagpasuli. May kalumet nga saya tuwet, at tulaan na reklamo mo. May kalumet ang akuya. Hagkal na madariyang saka, di mo men gabil kaya niluwan, usaripin akan na daroy nga otek ni. Kaya ulang ka at natingilan na ka, ipilig kinaturay, set na na yun, itong aktrinalit ka na panlaw. Di ka mamanin na awan si Wedengin. May bagamigan niyo kapitan, kaya kayo mamansihan. Itatag ni man tayo ito'y pakasignan niyo. Anya matitay sa pakaseknan niyo makapsat. Kahit may mga kapitana ng protestaan dati ng tamagbi na makasisi at nagprotesta sa barangay kayo. Well, kapitana, sa aramigan tayo lagi kuman na nasilse, aglalangin na ng sigil, akas barangay. Sa anin nga yaban, nagitian kaan, isarat, isun ipan sa dayaw. Saan na mabalik na kaya niyo? Kapapain ka congresswoman at umit na rotated na hindi napagsabi ng sulisik apang pakombo. Pasabi niya mayor kaya nagiging sa kunyang bayan na isuda ng dati pagpaperienda. Anya kaya niyo masaweli kapitana Bupita. Saan minaro na yung si Cardenal na kabaranggayan para nagpagsalyatan si barangay Kayunday. Ang biyong kayo si barangay yung masahan. Saan na kayo si Magpayo pinagobra pinagpesta si barangay? Agyaman ang kanangisaan lumayan kanya posisyon ko. Kaya naging mas may pasitayo kanya ang pinapakita na kanting eleksyon. Kasi pagsubad ko kada kayo at tamanin na yung regalo yun. At sipila kayo sa awatin nyo na ito na namukasabot ko kada kayo. Wow! Violet na ba? Isang paglapit yung dahil ano yun? Sabi natin yung mga daw. Tetapi saat itu anak kemana doa yang apa kita lihat. Ay, hindi ko malikas sa bayan ko sa pusunaw na yung pakin. Hoy, Darian! Naitagat si Bagbaga. Di ko matay pagrampa-rampa tayo ng fiesta sa Nawaten.
Gapunan sa kanta kayo na ipangan, di manita ulo kata kayo, na kayo di manitayang ka, di bukod kayo ang Panginoon. Nagaramin, nagaraman kayo, organi ko nga buo. Kaya saan kayo, nagmula ng kabako, umanda tayo ng salungat na naglawlaw. Well, ang mula tayo dahil ay natin na nagtitiawayan kayo. Pagkalit tayo ito pupuno, para ipurot tayo, na magkarakyan ng magtimula tayo. Kumain tayo men, nagitian lang tayo, mapaenti pa na patulang tayo ang manananak. Tinigtin tayo itan, PSA at ang pilihan tinaturay, ketroga ako kayo ang magdadaan ng sabay. Welcome to Waya-Waya, Kalpasan Kitwataw. Ay, mabalik na nila, sumalit din sa pagtungan ng inyo. When ang nasayarin unay ka nakapanunod ka,